Hi guys, dahil wala tayong magawa, tayo ay magtuturo kung paano mag-edit dito sa Adobe Premiere Pro CC. Ang tuturo ko ngayon is paano matanggal yung green or purple, yung parang mercury, dun sa Adobe Premiere Pro. Actually, mercury lang yun, napakadali lang. Within 10 seconds, tapos kagad siya. So guys, for more updates, please click the like, and then sub, and then bell. Yan lang po yan. Okay? So, yan. Start tayo, ha. So, ganito yan, guys. Siyempre, una, buksan nyo muna yung Adobe Premiere Pro nyo, ha, CC. Tapos, siyempre, pili kayo ng video. Yan. Ito, kunwari, ito, video. Yan. Kung mapapansin nyo, dito, natin yan. Kung mapapansin nyo, parang may green, purple. Diba? Parang may green, purple. So, yan yung goal natin kung paano siya matatanggal. Actually, napakadali lang. Una, punta muna kayo sa file. Yan, file. Tapos sa file, makikita nyo dyan yung open project settings. Yan, ito. Project settings. Project settings. Teka lang, nagbo-blur mga friend. Yan, project settings. Tapos, punta lang kayo sa general. Pagkapunta nyo sa general, makikita nyo ito, yung renderer. Yan. Piliin nyo yung Mercury Playback Engine Software Only. Yan na. Yan, okay. Tapos, ay, nag-blur na naman siya, mga friend. Ano ba yan? Wait lang, ha. Tapos yan, delete previews. Mawala na kagad. Yun! Ganun lang siya. Diba? 10 seconds lang. Palakpakan!